Pinoy Bus Driver TV. Ronel Itulia, Alan Elcano, William Nasir, sa mga taga Liti Samar. Kaya tayo sa lugar natin Bigong Busit. Sila Kwan, mga taga Del TV, mga vlogger. At sa Gold Trans. At si Fernando TV, si Pipoy Vlog. Samayan natin yan sa biyahe. At si Mr. Pagkatong Kitong, si Jerry Bicolado, si Marty Sumboy, Mel Martos, Marvin Timao, Elvis Aimi, Lovely Cat, Asili Fernandez, Rich Chantal, at si San Oracion. Ating mga pasayro na po sila. Shout out tayo sa ating mga pasayro. Si Lulong Marlon, si Karen. Nandiyan yung ano, ticket? Ticket? Yung ticket? Ano ka makuha sa ticket? Sino? Siya ba yan? Kaya lang mo lang sa ibo natin. Kasi nga, nandiyan lahat ang ano eh. Yan o. Kaya lang ilagay mo sa airport. Kasi nandiyan lahat ang mga lugar. Yan naman yung biyan Davao may kupos ito. Yan, 1753. Yan, si Caspi. Biyahero na Davao may kupos ito. Sila lang. Sila kami nga magbiyahe ngayon. Sana mapuno tayo may kabuksit para makabawi naman sa biyahe. Marami pa tayo rin ngayon
Bababa ngayon si dating kampiyon ng Kabuksit. Si Flores naman ang kasama ko. Uwi mo na si dating kampiyon. Yan o. Uwi mo na sa Magkita, si Lulong Marlon. Aming dispatcher. Nadali na naman yung partner mo yan, dami. Malilito na naman sa pasahero yan, dami ka naman. Oo. Lahat. Hindi na mo di ah. Ayan, shout out sa ating mga pasayro. Ando sa dulo. Okay na ba yan? Ando sa dulo. Sit down. Okay na din yan. Sama ka. Ha? Ano? Iwasan nyo lang maglagay ng mga mabigat na bag sa taas ha, yung matigas. Baka pag nahulog, basag ang ulo nyo dyan. Ito rin yung pasahero sa biyang Davao may Kabuksit. Ordinary. Mamayang gabi, mayroon naman yung kasunod, aircon. Pag may ordinary sa umaga, mayroon din yung kasunod, aircon. Buksit. Yan ang regular dyan, Sinapuni oh. Yan, Sinapuni, Buksit na lang. Yan ang regular driver dyan sa 1723. Yan si Caspe oh. Kasbe ko ako. Napakabait na, napakasipag na driver to. Driver yan sa 1709. Kaya lang walang resto pa, kaya dito muna siya sa 1723. Yan. May pick up pa tayo sa Kabuksit sa Pasay. Saka sa Turbina. Kaya ayan, puno-puno na tayo. Yan, shout out kay Sir Dick. Ano? Lalayas na tayo? Lalayas na kami ng Kabuksit. Lalayas na tayo, lalayas na. Lalayas na tayo. Kaya si dating kampiyon. May Kabuksit, dito na tayo sa Turbina. Alas 12 na ng tanghali. Mag-quarter na tuwa na. Ay, may alis tayo para makapunta sa alas 3. Wala, isang pasahero lang tayo dito sa Turbina namin kung tayo lungos. Biyahe na pala yung 1866 oh.